Hello guys, yan. Inopen ko yung box na dumating. Kasi ito in-order ko to last time pa. So, dumating siya ngayon lang. So, in-unbox ko na siya. This is LANCôME Paris. The Absolute Palette with complete look. Yan. So, in-order ko siya through online sa isang website dito sa Japan. So, yan. So, ito yung kanyang packaging. Ayan. Yan, with crayon. Hindi ko pa siya nabubuksan. Tapos itingnan natin. Okay. Ayan yung included sa loob niya. Actually, this is a complete package. Powder with rose and champagne. May rosewood and light brown. Brown metallic. Ayan. This is it, guys. Ayan. Ayan. Alam ko okay yung lighting ko. Ayan siya. Ayan. Tingnan natin yung loob. Actually, dalawa yung order ko ito. Tigisa kami ng sister ko. And then, tingnan natin. Ang laman niya is 13 shades, 1 mini pencil, mini eye pencil, and 1 mascara for 4 looks. Ayan. Open ko. Tingnan natin yung look. Guys, ito siya. So, open ko lang siya. Tingnan natin. Ano ito ma-open? Actually, nasa ano to? Dito ata sa gilid. Check. Oh! Okay, oh, that's it. This is LANCôME. Ano, meron siyang ano. Meron talaga siyang ayan, bag. This is the bag. Ayan. Check natin. Open ko lang. And that's it. Ayan, makikita nyo guys. Ayan. Yung kanyang ano. Ayan. Tapos, tingnan natin. Oh! Ganda niya. That's it. Ayan. Ito na. This is the blush. Actually, ito pa isa. Dalawa yan. So, that's it guys. Ito yung nabili ko online. Yan guys. Yung nakita nyo. Tapos, ito kanina. Nandun pala siya sa loob. Yung kanyang mascara. Which is nakalagay is made in France. Ayun. So, focus natin. Ayan, made in France. Ayan. Tapos, yung back na ito, tignan natin kung meron ba siyang made in France din. Ayun, nakalagay. Made in France. Ayan. Made in France siya. So, that's it guys. Kung may gustong bumili nito, yan. Yan. Sa atin. Sa online lang siya. Marami siya. But, you have to check kung legit yung online na bibili nyo para sure na yung product is original. Thank you guys!